Magandang araw sa inyong lahat mga kamatsyas. Ngayon naman pasadahan natin ang mainit na kaganap nangyari between Super Grandmaster Nijat Abasov, ang pambato ng home court Azerbaijan, and Super Grandmaster Santos Guradividit, ang ipinagmamalaki ng India. Nagkapisa ka na sila dito sa game number 2. May uuwi na at may susulong sa semifinal round. Ang nanalo dito in interview Meron palang nagbibigay ng inspirasyon at meron ding itinanong na hindi niya pa kayang sagutin pagkatapos na lang daw ng tournament. Ano kaya yon Sa end part ng video, after ng analysis, may ipapapanood ako sa inyong video. Simulan na kagad natin. Ang ginawa ni Abasov nag D4, Knight F6 si Vidit, Knight F3, D5 at itinira ang London. Bihira itira ito Libo na lang kung talagang may discarding preparasyon para maiiwas ang kalaban sa mainline. Nag C5 kagad, nag-apply kagad ng pressure. E3, Knight C6, Knight BD2, nag E6, C3. Yan talaga ang trademark ng solid London opening. Bishop E7, H3, para kung mag Knight H5, may aatrasan. Ito kasing Bishop E7, mga kamatsas, magda Knight H5 na yan eh. Kasi halimbawa, kung ang gawin ay Knight H5, ang gagawin ng puti, Bishop G5. May remedyo pa eh. Pag nag F6, papahabo lang yan. Mahuhulit mahuhuli ito. Yun nga lang may Knight X G5 pa, hilaw pa no. Sa madaling sabi, may tatakasang ma-maintain ang London Bishop. Hindi pa pwede mag-G5 dito kasi may capture, then discovered attack sa knight. Ayan. Kaya dito, Simpleng develop Bishop E7 pero may balak kagad na i-exchange sa London Bishop. Kaya nag h 3 dito. Useless na ang Knight H5, may uuwian na tataguan sa H2. Nag-Bishop D6 dahil may tataguan na talagang hinuli na ni Bijit. Kumapture sa C5, Bishop takes C5, Bishop D3 develop at talagang type na type ni Bijit na i-exchange dyan. Capture, capture at nag-Queen C2, Knight e5, yan ang tirang nagpawala sa Masters Opening Database ng Chess.com. Dahil sa mga nagdaang laban, sinisimplihan lang naman ang castling eh. Okay, balik tayo sa Knight e5. Capture, capture, castle, bishop d7, at nag e4. Para makapagpaluwag kagad sa galawan, may f4, e5 din na paparating. Kinapture na, knight takes e4, at nag knight d5 para may lundag ng knight f4, matret ang bishop, nag rook fe1. Bishop c6, wala pa namang aalisan ang knight na sapat para magkaroon ng magandang lamang or lamang ang puti no. Nag rook ad1, castle. Ayun, minarkahan ng bad move ni Stockfish. Dapat daw ang tira ay knight to f4. Huwag masindak kung saan man pupunta ang knight. Kasi knight g3 atake sa queen, aalis lang ang queen nang simple. Knight f4 na pala para may malakas na impact kagad sa bishop. Balik tayo. Nagcastle queenside, bishop f1, king b8, queen d2. Minarkahan naman ng bad move si Abasov. Dapat naman daw ang tira ay knight g3 na Atakein ang queen at magko queen g5 tapos knight e2 at c4 'yan ang pinagpipilian ng computer engine dito lamang pa rin ang puti okay balik tayo pero nag queen dito queen c7 knight c5 ayun kapansin-pansin dito ang oras halos kalahati ang lamang ni Abasov maraming nakapansin ang bilis daw tumira ni Abasov at sinabi naman ni Abasov na yan din naman ang naging advantage niya yung may oras pa kasi, syempre, bumababaw ang tira ng kalaban niya pagka natataranta na o nape-pressure na sa oras. Eh. Nag-86. Markadong bad move ulit. Dapat daw ang tira ay knight to e7. At na ang queen. Magku-queen c1. Tapos, simpleng exchange-exchange at rook c8. Okay? Yan ang continuation gusto ng computer engine. Pero, nag-86 lang si Bidget nag c4 atake sa knight knight e7 queen c3 sinimpihan lang ng threat ang g7 nag knight f5 suporta at nag b4 ayan na mag b5 na pressure na sa queen side capture capture, capture. rook d8 naramdaman ni Vijit na siya ang inaatake kaya gusto niya magbawas-bawas ang pyesa para mawala ang mga panggulo ng puti takes takes b5, good move, Bishop e8, at nag a4. Yun nga lang dito, kapansin-pansin na ang Bishop sa e8 ay bad position. At malakas ang queenside na paparating. Nag King c8. Sa live natin mga kamatchas, no, medyo nagtaka ako dito. King c8, medyo parang mas lalong lumabas. Try lang natin. Halimbawa kung magtago, King a8, mag gg4, ayun aatakihin ang knight. Pag umalis ang knight, may tipong capture sa g7. Knight h4, queen takes g7, knight f3 check, king g2, knight h4 check, king g3. Na dito, eh, talagang decisive advantage ang puti. Kaya parang hindi effective yung king a8 na tipong safe, no? Para makatago. Pero ang ginawa kasi nag king c8, Knight B3. ayan para kontrolado ang D4 square, may posibilidad kasing makipag-quinto queen or uh, Knight uh, D4. At nag F6, kung mag G4 man, eh wala ng queen takes G7, nag A5, yan ang problema. Maaaring ihatid doon sa A6 para pampahina ng shield ng blocking at nag Queen D1. Queen B4. Yun may mga threat-threat na sa dulo nag B6. Yan ang para sa akin bland na ginawa ni Vigit mga kamatchas. Dahil lalong tumangkad ang evaluation bar eh. Dapat daw E5. At huwag masindak sa Queen F8 dahil babalik lang Queen D8. Yun nga lang masakit na talaga sa dibdib at sa mata ng human eye. Parang tipong atrasado mga pyesa eh. Masakit sa mata. Kaya ginawa dito nag B6. Capture, capture, C5. Yun nga lang. Tumbok na tumbok ang plano para mas lalong maatake ang Black King. Capture, Queen takes C5. Nag King B8. Queen B6 check. King C8. Queen takes E6 check. Napilay-pilayan na ang position dito ni Bijit. Queen C4 check. King D8. And B6. Nako. Matindi ang paspo na yan. Queen D6 para mapigilan. Threat. Nag Queen G8 check. Napaka precise. Sunod-sunod na ang engine moves dito. King E7. Nag B7. Magku Queen na. Nag Bishop E8 para hindi maka Queen. Disconnected ang Queen. Dito mga kamatchas, may ginawang kakaiba si Abasov. Pakigess nyo yung tira na yon. Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad ka natin. Start! Maraming salamat. Congrats sa mga nakakita. Bishop B5. Excellent move by Abasov. Para paalisin ang Bishop, mag-connect ulit ang Queen at yung B8 na magpo-promote ng another Queen. Nag-Queen D1 check. King H2. Queen D6 check. G3. At nag-Bishop F7. Para kung mag-Queen man, e eh, kakapturin lang ang Queen pero tinuluyan pa rin. Takes, akala ko capturein ang bishop, pumreno ng dalawang squares. Queen e8, matchas si Vidit. Ang pronunciation po ng Vidit na nababasa natin ha, Vidit sa abroad yan sa ibang bansa. Kahit sa international Vidit ang bigkas nila eh. Kaya nakikibigit na rin ako. <laughs> pero sa atin yan, kung tayo babasa, vidit. Pero vidit ang pronunciation nila. Uwi ang time na kay Vigit pero tingin ko magi stay pa yan para tutulong sa possible na papasok between Pragnananda and Gaisi kasi sila ay tiebreaker pa. Stay pa yan dyan. Tutulong pa yan sa dalawang pambatong bata ng India. Isa doon papasok sa semifinals eh. Kaya hindi pa uuwi yan. Sigurado. At ito po ipapapanood ko sa inyo ang video na nabanggit ko kanina na nagpapalakas araw-araw At ang na hindi niya pa ngayon, niyo. You probably noticed that there's a huge amount of press, fans, uh, other players cheering you on. There was even some cheers at the end of the game. So, do you think is this adding added, added pressure every day? Absolutely. I mean, it's just uh, you know boosting my confidence, and I really enjoy that. So let's talk very briefly about the two games from uh, an opening's perspective. I've noticed in both of the games and also in your previous play that you play very fast, very confidently, and also some of your opening repertoire are very similar to Rajapur's one, for, for example, the essay with black. And you seem to go out of the opening with uh, much more time than your opponents. Now, is this just luck in the selection or does, does your full repertoire have a, a, a very broad and, and deep Um, analysis. Could, what, what, what can you say about that without going too much into detail, of course? Exactly. Like, uh, I would rather comment on that after the tournament, if possible. Okay, well, I'll ask you again. I'll, I won't forget. Ayan, mga kamatsyas. Habang nananalo si Abbasov sa bawat match niya, parami ng parami ang pumupunta sa venue para salubungin siya, para palakpakan ng kaniyang mga kababayan. Ang sabi niya, maliwanag, na dadagdagan ang kanyang motivation, ang confidence niya. At tinanong, san ba yung saan ba nanggagaling ang kabilisan niya sa opening, yung kagandahan ng opening niya, yung kalakasan niya, yan ba ay repertoire daw bahagi ba ng pinagandaan o swerte lamang? Sasagutin daw niya pagkatapos na ng tournament na ito. <laughs> ano kaya ang hiwaga noon ano? Na, no? Sino kaya ang kanyang second or trainer na nasa likod ng kanyang magagandang tira? Yan ang aalamin natin pagkatapos ng torneyong ito. <laughs> Sabi nung nag-interview, noted, hindi ko kakalimutan yan. <laughs> okay, salamat po mga kamatcha. Sana natuto kayo na update. At magkita-kita tayo mamaya sa tiebreaker between Pragnananda and Eri Gaisi. Sino ba ang gusto nyong lumusot para sa semifinals? Sino ang inyong pinaniniwalaan na talagang hahawak ng bandila ng India na siya ang karapat dapat sa semifinals at para makapasok din sa candidates. Timbangin nyo po yung dalawang bata. No? 19 years old si Eri si, 18 years old si Pragnananda. Isusunod naman natin pagkatapos ng video na ito ang naging bakbakan nila Karwana at Dominguez. Ano ba nangyari sa kanila? Abangan nyo po. Maraming salamat sa mga gustong mag-avail ng ating kamachas merchandise. Ang link ay nasa comment section below lang. Click nyo lang para makapamili na kayo. Maraming salamat po.